이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 민수기 2장 1절로 9절, 32절로 34절을 두 군데서 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa Aklat ng mga Bilang, chapter 2, verse 1 to 9, at verse 32 hanggang 34. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salitan po nating basahin. 여호와께서 모세와 아론에게 말씀하여 이르시되 Ang mga anak ni Israel ay magkakampo, bawat lalaki sa tabi ng kanyang sariling watawat, na may sagisag na mga sambahayan ng kanyang mga ninuno. Magkakampo sila na nakaharap sa tol ng tipanan sa palibot nito. 동방 해돋는 쪽에 진칠자는 그 진영별로 유다의 진영의 군기에 속한 자라. 유다 자손의 지휘관은 암미나답의 아들 나손이요. Ang kanyang pangkat ayon sa nabilang sa kanila ay 74,600. 그 곁에 진칠자는 이사갈 지파라. 이사갈 자손의 지휘관은 수알의 아들 느다넬이요. Ang kanyang pangkat ayon sa nabilang doon ay 54,400. 그리고 수불란 지파라. 수불론 자손의 지휘관은 헬론의 아들 엘리압이요. At ang kanyang pangkat ayon sa nabilang doon ay 57,400. 유다 진영에 속한 군대로 계수된 군인의 총계는 186,400명이라. 그들은 제1대로 행진할지니라. 이렇게 쭉 진행되다가 31절까지 진행되면서 32절부터 읽겠습니다. Okay, basahin natin sa verse 32. Ito ang nabilang sa mga anak ni Israel ayon sa mga sambahayan ng kanilang mga ninuno. Ang lahat na nabilang sa mga kampo ayon sa kanilang mga pangkat ay 603,550. 레위인은 이스라엘 자손과 함께 계수되지 아니하였으니 여호와께서 모세에게 명령하심과 같았느니라. Gayon ang ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon sila nagkampo sa tabi ng kanilang mga watawat, at gayon sila sumulong na bawat isa ay ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sambahayan ng kanilang mga ninuno. 아멘. Amen. 오늘 교회들이 민수기를 잘 안 읽고 있습니다. At ito nga hindi natin masyadong binabasa sa Aklat ng mga Bilang. 그러다 보니까 그리스도의 군사가 무슨 말인지 그것도 잘 모르고 있어요. Yung mga sundalo ni Kristo, hindi natin masyadong alam ano ba yung tungkol sa kanila. 그래서 오늘은 주님의 군사된 자의 기본이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po yung pamagat na mensahe natin, yung mga pangunahing kaalaman ng mga sundalo ng Panginoon. 여러분 기본을 잘 붙들어야 돼요. Dapat panghawakan natin yung mga pangunahing bagay. 에덴 동산에서 쫓겨난 후 모든 각 사람의 인생 목적은 그리스도 언약 붙들고 구원받는 것이에요. Matapos sila naligtas, andun na nga yung kanilang dapat pagtuon at paghawak kay Kristo. 그의 구약 때는 그리스도 언약 붙든 이것이 피제사를 드리며 그리스도를 구주로 영접하는 언약을 믿는 믿음의 고백을 한 거예요. Sa lumang tipan, sa paghahandog ng dugo, ito yung kapahayagan ng pananampalataya nila sa tipan ni Kristo. 그 피제사의 완성, 단번에 영원한 피제사를 드린 그리스도 예수님을 나의 구주로 영접하여 이제 신약 시대는 이제 그리스도의 사람 하나님의 자녀로 구원받습니다. At nag-iisa minsan ng naging sakripisyo handog para sa atin si Kristo. Kung pangahawakan natin, tayo ay naging mga anak na ng Diyos. 이게 인생의 목적이에요. Ito yung layunin ng ating buhay. 그러면 구원받기 이전에 삶은 내가 나의 주인된 삶이요 이제 우상 숭배하는 삶으로 마귀에게 속한 요한복음 8장 44절의 상태에 있는 사람들이에요. Bago tayo tumanggap ng kaligtasan, tayo ay naging Panginoon na ating sarili o tayo ay nasa ilalim ng Diablo katulad ng John chapter 8 verse 44. 그들이 구원받을 수 있도록 하는 게 영적 전쟁이요. 그 영적 전쟁에 우리가 그리스도의 군사되어 영적 싸움을 싸우게 된 거예요. At para iligtas yung mga ganitong klase ng tao, ay kailangan makipaglaban sa spiritual bilang mga spiritual na sundalo ng Panginoon. 명심하세요. 그리스도 예수님을 구주로 영접한 사람은 크리스찬이라고 그래요. Tandaan natin yung mga nagsitanggap sa Panginoon ay tinatawag ng mga Kristiyano. 근데 내 이름은 없어졌어. 내가 나의 주인 된 건 끝났어. 크리스찬이 된 사람은 남은 삶은 그리스도의 군사되어 영적 싸움을 싸우는 거예요. Yung mga taong hindi na namumuhay sa sariling pangalan nila, naging mga Kristiyano na, sila yung mga spiritual na sundalo.
이게 먼저 그 나라와 그의 의를 구하는 삶이에요. Ito yung buhay na may una paghanap sa kaharian at katuwiran ng Diyos. 그러면 우리의 모든 필요는 이제 군대에서 모집한 군대에서 전부 공급을 하는 거예요. At lahat ng pangangailangan natin ay isusupply sa atin ng mga sundalo ng Diyos. 이게 어렵습니까? Hirap ba ito? 이건 이제 우리는 구원받은 이 하나님의 사람들은 주님의 군사 되었고 주님의 군사된 자의 기본만 갖추면 돼요. Tayo ng mga tauhan ng Diyos, spiritual na sundalo, ay dapat na pangawakan lang natin yung mga pangunahing kaalaman. 마귀에 관해서는 이제 에스겔 28장이나 이사야 14장에도 나오지만 계시록 12장에는 이 따로 해설이 필요 없이 읽으면 막 바로 이해될 이 천국의 이 전쟁의 모습이 나와요. At sa ibang bahagi ng Biblia, makikita natin yung tungkol sa Diablo, sa masamang espiritu. Ngunit dito sa Kapitulo 12 ng mga pahayag, ay mababasa natin dito ng malinaw kung ano yung patungkol sa kanila. 여러분 계시록 12장 7절로 9절 보세요. 천국에서 천군 천사들과 사탄과 그 악령들의 이 전쟁의 모습이 나옵니다. Sasabi dito, nagkaroon ng labanan doon sa langit sa pagitan ng mga anghel ng Diyos at si Satanas at yung masamang espiritu. 그 전쟁의 결과 사탄과 그 군병들, 이 악령들은요, 천국에 있을 곳을 상실하고 땅으로 내어 쫓겼어요. At bilang resulta, natalo sa Satanas at ang mga kampo nito at pinaalis doon sa langit at pinatapon sa lupa. 이제 만물을 주관할 수 있는 아담에게 맡겼겠지만 그때 이 땅으로 내어 쫓긴 그들에게 아담이 쏘갔어요. 그때부터 지상에서 영적 전쟁이 시작된 거예요. Pinagkatiwala kay Adan ang buong mga nilikha ng Diyos sa lupa, ngunit nang ipinatapon ng mga ito, ay nagkaroon ng spiritual na labanan. Dinaya nila si Adan. 영적 전쟁은 아담이나 우리 각 사람의 힘으로 하는 게 아니에요. 그리스도를 구주로 붙들고 그리스도 안에서 그리스도 함께 하는 거예요. Ang spiritual na labanan, hindi natin kayang labanan sa sarili natin o sa sariling lakas ni Adan. Dapat na si Kristo ay panghawakan natin sa ating buhay, mga paglaban. 그래서 가인은 이 영적 전쟁에서 실패하고 최초의 살인자가 되었어요. Kaya si Cain, natalo siya sa spiritual na labanan at naging unang mamamatay tao. 이처럼 언약 붙들고 영적 전쟁을 하는 이 이제 삶 속에 인생이 지구가 돌아가는 거예요. At panghawakan natin pa ni Kristo, dito ngayon iikot dapat yung buhay mo. 근데 계속 마귀에 사기당하고 마귀에 속하여 언약 붙들지 못하고 이제는 노아 홍수 사건이 벌어졌잖아요. At patuloy andun yung pandarayan ng Diablo para bitawan ng mga tao ang tipan ng Diyos. Kaya dumating din ang pagbaha sa panahon ni Noe. 그 노아 홍수 때 그 방주를 그리스도로 설명하고 방주 안에 있던 자만 남았어요. Sa panahon na yun, ang arka ay sumisimbolo kay Kristo at sino mang pumasok sa kanya, sila lang inaligtas. 그래서 우리 모두는 아담의 후손이지만 마찬가지로 노아의 후손이에요. Kaya bagamat tayo lahi ni Adan, tayo din ay mula sa lahi ni Noe. 근데 방주 안에서 나온 사람들이 또 바벨탑을 쌓게 된 거예요. Pero yung mga tao mismo na nanggaling sa loob ng arka, sila rin yung nagsimulang magtayo ng Tore ng Babel. 그래서 바벨탑 사건 이후에 하나님께서는 아브라함을 택하사 이스라엘 군대를 만드셨습니다. At pagkatapos ng insidente na to, pinili ng Diyos si Abraham at gumawa siya ng kanyang mga kawal o hukbo. 군대는요, 아브라함 한 사람이 안 돼요. 아브라함에게 약속하셨어. 네 자손이 하늘의 별과 같이 바다의 모래와 같이 많게 하리라고 약속하셨어요. Pinangako nga ng Diyos kay Abraham na yung mga anak niya o lahi niya ay maging kasing dami ng mga bituin sa langit, kasing dami ng buhangin sa dalampasigan. 그 약속대로 우리는 영적으로 아브라함의 자손이 된 거예요. At bilang paghawak sa pangako na yun, tayo rin ay naging mga spiritual na Abraham. 그러면 아브라함의 아들 이삭과 이삭의 아들 야곱을 통해서 이제 야곱의 자손들이 70명이 애굽으로 들어가게 됩니다. At mula sa anak ni Abraham na si Isaac, anak ni Isaac na si Jacob, may 70 katao na pumunta doon sa Ehipto. 근데 그 애굽에서 이제 큰 민족으로 만들어졌고 이제 애굽에서 출애굽을 하게 돼요.
Sila yung naging napakalaking pila, naging napakalaking bansa doon sa Ehipto at nangyari ang Exodo. 노예 생활했던 200만이 넘는 그 이스라엘이요. 출애굽기 12장 41절에 보니까 430년이 끝나는 그날에 이제 애굽에서 출애굽이 돼요. At ng bilang ng mga Israelita na may 2 milyon katao noon, sabi ng Exodo 12 verse 41, sa pagtatapos ng ika-430 taon ng kanilang pagiging alipin, ang Panginoon ay gumawa ngayon ng himala at nagkaroon ng Exodo. 그러니까 여러분 출애굽기 12장 41절을 잘 보세요. 이제 노예된 상태에서 그리스도 언약도 뭣도 다 잊어버렸는데 어린 양의 피 바르고 그날 출애굽이 이루어졌어요. Sa mga tao na to na halos nakalimutan nila yung tipan tungkol kay Kristo, ngunit ng araw na nagpahit sila ng dugo ng tupa sa kanilang mga pintuan, ay nangyari yung Exodus. 그 출애굽한 그들을 향해서 그날에 여호와의 군대가 다 애굽 땅에서 나왔은즉이라고 기록돼 있어요. At nakasulat din na tinawag ng Diyos ang Israel, sila ng mga napalaya sa pag-aalipin sa Ehipto na hukbo ng Panginoon. 피 바르고 나왔는데 여호와의 군대라고 말씀하신 거예요. Pinahid nila ng dugo ng tupa, napalaya sila, tinawag na hukbo ng Diyos. 우리도 마찬가지로 예수 그리스도를 구주로 영접하였는데 그때부터 그리스도의 군대가 된 거예요. Tayo rin na nagsitanggap sa Panginoon si Kristo ay naging mga hukbo ng Diyos. 그러면 이 군대는 하나님 나라의 기본이 되는 조직입니다. Kaya ito yung pinaka-pangunahing sistema sa kaharian ng Diyos, yung hukbo o army ng Diyos. 그래서 디모데후서 2장 3절에도요. 너는 그리스도 예수의 좋은 군사가 되라고 말하고 있어요. Kaya sabi ng ikalawang Timoteo 2:3, makiisa kayo sa aking kahirapan katulad ng isang mabuting kawal ni Kristo Jesus. 우리는 그리스도의 군사들임을 알아야 합니다. Dapat malaman nating mga sundalo tayo ni Kristo. 한번 다 함께 이 고백하십시다. 나는 그리스도의 군사가 되었습니다. Sabay-sabay nating ipahayag, ako ay naging sundalo na ni Kristo. 우리 이제 그리스도의 군사들임을 알아야 돼요. Dapat alam natin ito, tayo mga sundalo na ni Kristo. 그게 기본이라니까. 애굽의 2월절 어린 양의 피 바르고 이제 애굽에서 출애굽하는 순간 여호와의 군대가 되었어요. Pangunahin na dapat alam natin to katulad ng mga Israelita, matapos na palaya sila, sa Exodus sila ay tinawag na hukbo ng Diyos. 예수 그리스도를 구주로 영접하는 순간 그리스도의 군사가 되었어요. Sa sandaling tinanggap natin ang Panginoon sa Kristo, tayo ay tinawag ng mga sundalo ng Diyos. 그럼 우리는 군사된 자의 기본을 알고 좋은 군사가 될 수 있게 되기를 바랍니다. At tunay na maging mga mabuti tayo ng mga sundalo o kawal ni Kristo. 왜냐하면 이제 우리의 이 육신의 아담 이후 창세기 3장 이후 우리가 이 땅에 사는 인생은요 영적 싸움의 현장이에요. Dahil pagkatapos niya, dahil ito physical na buhay natin dito sa mundo, tayo nasa spiritual na labanan. 그러면 군사의 기본요. 첫 번째로 주님의 군대는 성막 중심의 삶을 살게 하셨어요. Bilang pangunahin na dapat malaman ng isang sundalo, tayo nakawal o manghukbo ng Panginoon, dapat mamuhay na nakasentro sa tabernakulo. 전체 민수기는 이제 여호와의 군대가 조직되고 군대가 이제 어떤 명령을 받고 어떻게 훈련하는 내용이 기록이 돼 있어요. Dito sa chapter 2 ng mga bilang, mahalaga yung mensaheng nakasulat na ano ba yung utos na dapat sundin ng mga sundalo ng Diyos. 그 중에 오늘 우리가 다루는 민수기 2장은요. 가장 중요한 핵심 메시지가 뭐냐? 성막 중심으로. At pinakasentrong mensahe nito sa atin ay pamumuhay na nakasentro sa tabernakulo. 이 말을 오늘 현대 말로 바꾸면 그리스도 중심으로입니다. O sa salitang ginagamit natin sa panahon natin, nakasentro kay Kristo. 모든 12지파가요. 회막 중심으로, 성막 중심으로, 그리스도 중심으로 동서남북 사방에 진을 쳤어요. Kaya nga yung mga lipi ng Israel, ang kanila, sila nagtayo ng kanilang mga kampo o mga tolda nila sa silangan, sa kanluran, timog at sa timog at sa hilaga. Makita natin nakasentro yung tabernakulo sa kanilang kampo. 이는 이스라엘 백성의 모든 삶과 행군의 중심에 하나님이 계심을 보여줍니다.
Nakikita nito na ang Diyos ay nasa sentro ng kanilang mga buhay at kanilang mga pagkilos. 오늘 우리도 그리스도의 사람이요 그리스도의 군사된 우리의 모든 삶의 우선순위는요 오직 그리스도 하나님이어야 됩니다. Kaya nga, tayo rin ngayon, ang buhay natin, dapat pinaka-prioridad nito ay ang Diyos at ang salita ng Diyos. 그래서 우리에게 주어진 환경, 이 가정, 이 직장, 교회, 삶의 모든 영역에서 우리는 하나님의 파수꾼, 그리스도의 군사로 사는 거예요. Kaya namumuhay tayo bilang mga watchman, mga tagapagbantay o sundalo ni Kristo, anumang bahagi ng buhay natin, sa tahanan man, sa trabaho, sa simbahan, o sa anumang bahagi. 우리가 망해버린 구원받아야 될 이유가 무엇입니까? Ano pa yung dahilan na mga tao ay napapahamak? 선악과의 언약을 깨버려서 영원한 멸망 속에 빠져버린 거예요. Sinuway ng tao yung tipan ng bunga na kalaman ng mabuti at masama at napahamak sila. 근데 거기서 우리를 구원하시기 위해서 그리스도 언약을 세워주셨어요. Kaya't para iligtas tayo, itinatag ang tipan ni Kristo. 이 그리스도 언약 붙든 우리는 이제 그리스도 안에서 이게 선악과의 언약과 같은 거예요. 그리스도 안에서 사는 거예요. Kaya't tayo rin na namumuhay nakasentro kay Kristo, namumuhay tayo nakasentro sa tipan ng bunga na kalaman ng mabuti at masama. 그리스도 밖에서 나 중심으로 돈 중심으로 사는 건 또 선악과를 어기는 거나 마찬가지예요. Kung namumuhay tayo sa labas ni Kristo, katulad ito ng pagsuway ng tao sa unang tipan. 그래서 그리스도 안에서 산다. 이게 중요한 거예요. Kaya mahalaga ay sasabing namumuhay ka sa loob ni Kristo. 이스라엘이 앞으로 펼쳐질 광야 생활에서요. 필요한 것은 언제 어디서나 하나님 중심으로 살아가는 거예요. At yung kinakailangan ng Israel doon sa buhay nila sa ilang ay makita nila yung kinabukasan nila na nakasentro sa Diyos sa anumang panahon at sa ang lugar man. 우리의 남은 인생도 광야길을 걸어가는 이스라엘과 같아요. Ganun din, yung titirang buhay natin ay katulad ng paglakad ng mga Israelita doon sa ilang. 우리 각 사람의 미래를 하나님께서 인도하시는 대로 순종하며 따라갈 때 바른 목적지에 다다를 수 있어요. At sa pagsunod lamang natin sa Panginoon na magiging tama yung ating patutunguhan sa kinabukasan natin. 말씀을 쉽게 알아먹게 되기를 바랍니다. Nawa maging madali lang sa atin na intindihin ang mga to. 신약 시대를 사는 영적 이스라엘인 우리는요. 성막이 상징하는 예수 그리스도를 삶의 중심에 모시고 살아야 되는 거예요. At bilang mga spiritual na Israelita na namumuhay sa panahon ng bagong tipan, dapat na mamuhay tayo nakasentro kay Hesus Kristo na sinisimbolo ng tabernakulo. 그래서 나의 모든 삶, 교회의 모든 활동과 개인의 삶은요. 주 예수 그리스도를 중심에 모시고 주 예수 그리스도와 함께 인도받는 거예요. Kaya nga sa lahat ng aspeto, mga gawain man natin sa simbahan o personal na buhay natin, paglilingkod, andun yung gabay ng Diyos sa atin na nakasentro tayo sa Kanya. 그 기본이 바로 참 오늘 하나님은 말씀이세요. 오늘의 말씀 붙들고 오늘의 기도를 잡고 오늘의 전도 속에 사는 거예요. Ito yung pamumuhay na may paghawak no sa today's word, today's prayer, at today's evangelism. 그러면 두 번째로 군대의 기본은요. 질서와 조화 속에 상명하복, 윗 상급자의 명령에 하급자는 복종하는 거예요. At sa mga pangunahing kaalaman bilang hukbo ng Diyos ay yung kautusan at pagsunod para sa kaayusan at dun sa pagkakaisa. 하나님의 말씀을 아멘하여 붙들고 순종하는 거 이게 상명하복이에요. Kung may pag-amen at pagsunod tayo sa salita ng Diyos na ibinigay sa atin, andun yung ating pagsunod dun sa command sa utos sa atin. 이게 이 그리스도의 군사의 기본인데요. 오늘날 기독교인들 보면요. 오늘의 말씀이 뭔지 관심에도 없고 기억에도 없고 그냥 내 생각대로 살아요. Pangunahin ito sa pagiging isang sundalo. Ngunit marami sa atin, bagamat nagsisimba, wala tayong interes o walang pakikinig dun sa today's word na binigay sa atin. 그러나 하나님께서는 이스라엘 백성에게 각 지파의 위치와 역할과 행군 순서, 진칠 장소 다 정해 주셨어요. Sa halip marami namumuhay sa pansariling kaisipan lang nila. Ngunit dito ay malinaw na tinalaga ng Diyos yung posisyon, yung tungkulin,
at yung utos na binigay niya dun sa bawat angkan ng mga Israelita. 이 진영의 배치는요, 단순한 군사적인 효과를 넘어서 거룩하신 하나님과 함께하는 거룩한 백성으로서의 영적 질서를 보여줍니다. Yung pagkakaayos ng kada kampo nila, ito ay higit pa dun sa simpleng pagiging ayos na sistema ng militar. Ngunit ito yung espiritual na pagkakaayos bilang mga bayang banal na itinalaga ng Diyos. 모든 지파는 정해진 위치를 지키고 서로 조화를 이루며 공동체를 형성했어요. Bawat angkan o tribo, sila ay itinalaga sa kanilang mga posisyon na sila ay gagawa doon ng kanilang komunidad na may pagkakasundo at pagkakaisa. 민수기 1장에서는 이제 이 군대에 가서 싸울 수 있는 징병 대상자 숫자를 파악했죠. Sa Kabanata 1 ng mga bilang ay pinakilala dito yung bilang o listahan ng mga nagpatala na handa sa pakikipaglaban. 그럼 오늘 본문 2장은 그 군사가 된 그 모든 사람의 각 이 소속될 군대 편성에 대한 내용이 나와요. Dito naman sa Kabanata 2, ito'y tungkol doon sa pagbuo na ng mga hukbo nila. 군대의 진영을 어떻게 배치하고 어떤 순서로 행군하는지를 명령하십니다. Nudos dito kung paanong aayusin yung kada kampo nila at ano yung pagkakasunod-sunod ng kanilang pagmamarcha. 최초 이스라엘 군대 편성은요, 크게 큰 부대로 4부대를 나눴어요. Sila ay nahahati sa 4 na malalaking mga kampo. 각 부대는 12지파 중에 3지파씩 편성돼서 한 큰 부대를 만들었어요. Kada malaking kampo, sa 4 na yun, may 3 mga angkan na naroroon. 그럼 4부대는 성막을 중심으로 동, 북, 남, 서, 사방 진영을 이렇게 자리 잡고 진영을 칩니다. Itong 4 na mga malalaking pangkat na ito ay nasa lahat ng direksyon. Nasa north, east, west, and south. At nakasentro doon yung tabernakulo. 그러면서 행진하는 것도 순서에 따라 각 지파별로, 각 부대별로 행진을 해요. Ganun din sa kanilang pagmamarsya, nasa payak sila na pagkakasunod-sunod, kada tribo. 오늘날 교회 공동체도 마찬가지입니다. Ganun din sa kalipunan sa loob ng simbahan. 여러분이 속한 부대가 어디입니까? Saan ba tayo napapabilang na kampo? 그래요. 크게는 지서스 패밀리요, 작게는 지서스 패밀리 만다의 교회예요. At yung pinakamalaking kinabibilangan natin, Jesus Family Mission, at sa maliit na kalipunan o kampo naman ay nasa Jesus Family, halimbawa Mandawi Church. 근데 내가 어느 부대에 속한지도 모르고요. 뭐 이제 민간인처럼 아무데나 왔다 갔다 하고 내 마음대로 살고 그러면 그건 군사도 아니고 탈영병이나 마찬가지예요. 전시 같으면 총살당해요. At ikaw hindi matatawag na isang sundalo kung hindi mo alam kung saan ka nakakapabilang at kung saan ka lang paron at parito. 그래서 우리 성도 각 사람이 하나님께서 주신 내 부대의 자리와 역할을 인정하고 서로 존중하며 함께 할 때 이제는 건강한 부대를 이룰 수가 있는 거예요. Kaya katulad sa komunidad sa simbahan, yung isang maayos na komunidad, mabubulang ito kung bawat mananampalataya, kinikilala nila o alam nila ano yung posisyon nila, ano yung tungkuling binigay ng Diyos sa kanila, at ginagalang nila, nagtutulungan sa isa't isa. 근데 오늘날 교회는요, 이런 질서가 없어요. 무질서 속에 분열과 혼란 속에 살아요. Pero ngayon, may mga simbahan na sa halip ito yung umiral sa kanila, andun yung division, andun yung kaguluhan o kalituhan. 그러나 이 기본 질서 속에 들어와서 함께 연합하여 서로 도우면요, 큰 능력이 나오게 돼 있는 거예요. Pero kung andun yung kaayusan at pagkakaisa, ay magiging mas malakas ngayon yung hukbo na to. 그래서 하나님께서 구원받은 우리에게 가장 중시 여기는 것이 질서와 연합입니다. Kaya yung pinahalagahan ng Diyos para sa atin na mga naligtas ay yung kaayusan at pagkakaisa. 그래서 우리는 각 사람이 그리스도의 군사로서 하나님의 질서를 따라 내가 어느 부대에 속했고 어떤 사명을 받았으며 이를 가장 중시 여기고 따르는 질서와 연합을 명심하시기를 바랍니다. Kaya bilang mga sundalo ni Kristo, isa-isip natin gaano kahalaga yung paglilingkod natin doon sa posisyon na binigay sa atin, saan ba tayo nakapabilang na kampo, at ano yung mission na isasagawa natin. 근데 내가 속한 부대도요, 따로 없어. 이 부대 마음에 안 들어? 다른 부대로 옮겨.
요새는 부대에도 잘 안 가고 집에서 인터넷으로 예배 드린다고 하고 있어. Paano kung katulad ka ng ibang tao na ayaw mong sumunod doon sa pinakakampo mo at gusto mo lipat na lang ako ng ibang kampo, di kaya naman ayaw mo talaga pumunta doon, dito ka na lang sa bahay, sa internet ka na lang mag-worship. 완전 무질서가 판을 치고 있어요. Ito yung ganap na isisira doon sa kaayusan. 왜 하나님 말씀이 뭔지 관심에도 없고 내 마음대로 살아. At wala kang interes doon sa salita ng Diyos, sariling kaisipan mo yung sinusunod mo. 그러면 그건 군대도 아니고 그냥 저 마귀 사단에 속한 이 마귀 군대나 마찬가지예요. Hindi ka sundalo ng Diyos, maaari ka tawagin na sundalo ng Diablo. 거기 무슨 응답이 있겠습니까? 무슨 승리가 있겠어요? Anong sagot meron ka ngayon? Anong katagumpayan? 그러면 세 번째로요. 하나님의 군대는 세상 임금 마귀를 대적하는 하나님의 군대예요. Ikatlo, ang hukbo ng Diyos sumasalungat sa nagahari sa sanlibutan sa Diablo. 마귀는 계속해서 하나님의 이 교회를, 하나님의 이 나라를 침탈하는 거예요. 그 강한 자들이 침탈을 하는 거예요. Patuloy, andun yung pagsalakay nitong Diablo, kundi ay doon sa pinakahukbo ng Diyos. 우리가 그리스도의 군대로 교회를 지켜야 돼요. Sa kaharian ng Diyos, kaya tayo bilang mga kawal ng Diyos, sundalo, dapat nating proteksyonan ang simbahan. 그럼 마귀의 악령들에게 잡혀있는 저 요한복음 8장 44절에 속해 있는 자들을 강한 자를 결박하고 그 자들을 구원해내는 일에 쓰임받는 거예요. At tayo'y magamit ng Diyos na iligtas natin yung mga tao sa ilalim ng John 8:44 at sila ay mailapit sa Panginoon. 이처럼 이스라엘은요, 세상 임금 마귀 치하에 있는 가나안 땅을 정복하기 위해 조직된 하나님의 군대였습니다. At ang hukbungan ng Diyos na nabuo para sakupin ang lupain ng Kanaan na nasa ilalim ngayon na naghahari sa sanlibutan na Diablo. 하나님의 군대인 이스라엘의 진영 편성은요, 가나안 정복 전쟁을 위한 편제였어요. Itong organisasyon na nabuo na ito o hukbo ng Diyos ay binuo para sa pagsakop sa Kanaan. 이를 위해서 이 부대 안에서 이제 광야에서의 훈련과 가나안 정복 전쟁을 수행하기 위한 준비가 이루어지고 있어요. Ito'y paghahanda para doon sa pagsasanay nila doon sa ilang at sa pagsasagawa ng pagsakop sa Kanaan. 그러면 이제 사개 군영과 이게 각 지파별 군기를 제작해서 사용하며 서로 위치를 지키고 행군하고 진을 치는 이 기본 훈련을 지금 하게 하셨습니다. At isinagawa rin yung pangunahing pagsasanay o paghahanda para panatilihin nila yung posisyon nila, yung pagmamarcha nila at pagtatayo ng kampo nila sa ilalim ng 4 na malalaking kampo na pinagawa sa kanila. Andun yung kanilang mga watawat, kada angkan. 오늘날 각 지역 교회와 성도들도요, 세상의 임금 마귀와 싸우는 영적 전투를 치르는 군대요 군사들입니다. Ngayon, ang ating mga lokal na simbahan o mga mananampalataya ay mga sundalo rin at mga hukbo ng Diyos na makikipaglaban sa spiritual na labanan laban sa Diablo na naghahari sa mundo. 그래서 각계 부대와 부대원들은요, 각기 자신의 신분과 사명을 붙들고 주님을 따르는 것이 기본이에요. Kaya nga, pinakapangunahin sa lahat na bawat pangkat at bawat kabilang sa pangkat na yon ay pangawakan nila kung sino sila at ano yung misyon na sinusunod nila. 그러면 이제 각계 부대원들은요, 자신이 속한 부대와 파수망대에서 믿음을 굳게 지키고 말씀과 기도로 무장하며 공동체 안에서 서로 협력할 때 승리할 수 있는 거예요. Kaya pinakapangunahin na sa bawat pangkat o bawat membro ay panatilihin nila yung pagtitiwala nila doon sa unit nila at ganoon din sa mga nagbabantay upang ang salita ng Diyos, ang panalangin, ito yung maging armas nila, magtagumpay sila sa pagtutulungan sa isa't isa sa komunidad. 그래서 예배 드릴 때 주일 메시지를 받고 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 함께 포럼하는 시간이 그래서 더 중요한 거예요. Kaya napakahalaga ng time ng pagpo-forum sa salita ng Diyos, sa prayer, at sa pag-ebanghelyo tuwing may pagsamba. 포럼 안 하면요, 그건 기본이 안 돼 있는 거예요. Kung hindi natin ito ginagawa, hindi natin ginagawa yung mga basic na bagay. 34절에 보면요, 이스라엘 자손이 여호와께서 모세에게 명하신 대로 다 준행하여
각기 가족과 종족을 따르며 그 길을 따라 진치기도 하며 진행하기도 하였더라 그랬어요. Sa verse 34, sinasabi, gayon ang ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon sila nagkampo sa tabi ng kanilang mga watawat, at gayon sila sumulong na bawat isa ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sambahayan ng kanilang mga ninuno. 그래서 이스라엘은 하나님을 중심으로 질서정연하고 일사불란하게 말씀 따라 움직였어요. Kaya nga kumilos ang mga Israelita, nagkampo sila ayon doon sa salita ng Diyos o utos ng Diyos. 그럼 우리가 오늘 결론을 지을 것은요. 주님의 군사된 우리의 소속은 하나님 나라입니다. At sa ating konklusyon, tayo bilang mga sundalo ng Panginoon, saan tayo nakakapabilang sa kaharian ng Diyos? 동쪽 부대를 맡은 유다 지파의 이 군대는요. 이제 세 지파가 연합된 군대인데 각 지파는 고유한 깃발 아래 모였어요. At maliban na lang sa mga Levita, bawat angkal may kanya-kanya silang watawat. 그러나 모든 지파가 성막을 향하고 있다는 공통된 정체성이 있습니다. At yung pinakakatangian ng bawat mga kampo na ito, sila ay nakasentro, nakaharap sila doon sa tabernakulo. 이는 이제 각 부대, 각 개인의 특성과 다양성을 인정하면서도 모두 하나님의 군대라는 본질적인 정체성을 굳게 붙들어야 함을 보여줘요. Napakita nito na habang kinikilala nila yung katangian na pagkakaiba-iba nila bilang mga individual at bilang pangkat, hindi nila malilimutan na sila ay mga kapwa sundalo ng Diyos. 하나님께서는 질서의 하나님이십니다. Ang Diyos ay Diyos ng kaayusan. 아담과 함께 모든 사람이 선악과의 언약을 범하고 하나님의 창조 질서를 깨뜨려 버렸어요. At kay Adan, bawat isa na sumira doon sa tipan ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama ay nasira yung pagkakaayos ng nilikha. 그러나 그리스도 언약 붙들면 모든 문제 해결되고 창조 질서가 회복됩니다. May kung pinahawakan mo ang tipan ni Kristo, ang lahat ay mapapanumbalik. 그래서 그리스도를 구주로 모시고 구원받은 우리는요. 남은 인생은 주의 군사로 살게 하셨어요. Kaya tayo na namumuhay kay Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas, na ligtas na, ay namumuhay tayo sa pisikal na buhay bilang mga sundalo ng Panginoon. 그래서 주님의 군사된 성도는요. 이 세상의 삶의 목적을 두지 않아요. At bilang mga mananampalataya o sundalo ng Panginoon, hindi natin tinatalaga yung layunin natin na pansarili lang sa mundo na to. 언제 어느 때 어떤 상황에서 무슨 일을 하더라도 하나님의 나라와 그의 의를 구하는 삶을 사는 거예요. Na kailanman saan man, anumang gagawin natin, andun una yung paghanap natin sa kaharian at katuwiran ng Diyos. 우리는 돈을 벌기 위해서 먹고 살기 위해서 직장 생활하는 게 아니에요. Kaya nga maging yung trabaho, kung may trabaho man tayo, hindi lang to para may kitain tayo, para mabuhay at kainin. 그 직장은 그 학교는 내가 속한 그 모든 일은 내게 부여된 캠프 현장이에요. Trabaho, eskwelahan man, lahat ng ito ay lugar ng ating pagkakampo. 그게 내게 부여된 오늘의 전도지요. Ito yung today's evangelism na itinalaga sa iyo. 그러면 모든 것을 합력하여 모든 필요는 하나님이 채워주십니다. Sa gayon, ang lahat ay may sasaayos at ang Panginoon na magsusupply ng lahat. 그래서 하나님께서는 그리스도의 군사된 우리를 질서 있게 다스리시고 인도하세요. Kaya tayo ng mga sundalo ni Kristo, ang Diyos ang namamahal at gumagabay sa atin. 그래서 여러분 레이기의 마지막 장의 결론이 뭔지 아시죠? Kaya alam ba natin kung ano yung pinaka-konklusyon ng huling bahagi ng Levitico? 이 레이기의 마지막에는요, 우리가 이제 이 마음에 차원하여 헌신하는 이 서원과 11조를 이제 레이기 마지막 장에 강조를 해요. Sa huling kabanata ng Levitico, ay binigyan din doon yung pagkukusang loob natin sa paghahandog natin sa Diyos ng ating ikapu at ating debosyon. 그럼 우리가 서원하여 그리스도의 군사로 기쁨으로 들어오는 거예요. O yung pagbibigay ng panata natin, ganun din bilang mga sundalo ng Panginoon na may kagalakan, tayo ay nanumpa sa tungkulin natin. 내게 주신 모든 것 앞으로 내게 공급하실 모든 것은 하나님의 것이요 하나님께서 공급하신다는 것을 믿는 고백으로 11조를 하는 거예요.
At bilang pagpapahayag natin ng pananampalataya na lahat ng mayroon tayo mula sa Diyos, nagbibigay tayo ng ating tithes. 그 11조를 하는 것 자체가 이제 모든 것은 하나님의 것이요. 하나님이 공급하실 것임을 믿고 하나님의 것을 맡아 관리하는 군인으로 이제 사는 삶이 시작된 거예요. Dito magsisimula yung buhay na nananampalataya ka lahat ng bagay galing sa Diyos, pagmamayari ng Diyos, at ipinagkatiwala lang sa iyo ng Diyos para alagaan mo yung mga bagay na meron ka. 그러면서 민수기에 이제 그리스도의 군사의 숫자를 전부 점검을 해서 이제 군대 조직이 이루어지지요. At dito nga ay doon na nabuo yung pangkat-pangkat na mga kawal o sundalo ng Diyos. 그러면서 오늘 민수기 2장에 지금 이렇게 이제 질서가 잡혀가고 있는 거예요. Sa chapter 2 ng mga bilang at andun yung pagkakaayos ng mga pangkat na ito. 근데 오늘날 기독교의 근본 문제는요. 나 중심에서 벗어나지 못한 채 나를 위한 종교 생활에 빠져 있는 거예요. Ngayon, yung pangunahing problema ng mga Kristiyano ay nakakulong sila doon sa relihiyosong buhay para sa sarili na nakasentro dito. 그리스도의 사람이 된 우리는요. 천성을 향해 나아가며 영적 전투를 이어가야 하는 하나님의 군대, 그리스도의 군사라는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Pakatandaan natin bilang mga tauhan ni Kristo na tayo ay mga sundalo na ng Diyos at dapat na tayo tumungo sa kalangitan habang nakikipaglaban tayo patuloy sa spiritual na labanan. 그래서 사도 바울도 디모데후서 2장 4절에요. 병사로 복무하는 자는 자기 생활에 얽매이는 자가 하나도 없다고 강조했어요. Kaya pinigyan din ni Pablo sa 2 Timoteo 2:4 na walang naglilingkod na isang kawal na nakikisali doon sa mga bagay na walang kinalaman sa pagiging isang kawal. 우리를 모집하신 하나님께서 모든 필요를 책임져 주신다는 거예요. Ang Diyos ang siyang magpupuno ng lahat ng ating mga kailangan. 그래서 우리에게 제일 중요한 것은요. 주께서 우리 가운데 거하시는 거. 이게 계시록 3장 20절 아니요. At ang pinakamahalaga sa lahat na ang Panginoon ay nasa kalagitnaan natin, katulad sa Pahayag 3:20. 볼지어다 내가 네 마음문 밖에 서서 두드리노니 누구든지 내 음성을 듣고 그 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그로 더불어 먹고 그는 나로 더불어 먹으리라. At ako'y nasa labas ng pinto, tumutok-tok, sino madirinig na aking tinig at ako'y pagbubuksan. Ako isa sa kanya at makasalon niya ako sa hapag. 우리는 이 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 구원받고 그리스도의 군사가 되었다는 사실을 명심하시길 바랍니다. Kaya tandaan natin kung tinanggap na natin si Kristo, tumanggap na tayo ng kaligtasan at naging mga sundalo na tayo ng Diyos. 그러므로 우리는요, 어떤 상황에 있더라도 주님의 말씀 따라 순종하며 따르면 되는 거예요. At andun lamang dapat yung paghawak at pagsunod natin sa salita ng Diyos. 근데 이 기본이 안 되고요. 그리스도의 군대로 부름 받았는데도 불구하고 이 크리스찬이 탈영병 상태, 군사하고는 관계도 없고 부대하고도 관계도 없고 내 마음대로 산다면요. 실로 불행한 일이 벌어질 수밖에 없어요. Pero kung sundalo ka na ng Diyos at wala kang pagsunod o wala kang pakialam doon sa kinabibilangan mo, ay makita natin na walang patutunguhan. 그러다 보니 오늘날요. 소속된 부대인 교회도 없이 생활하는 군인이 있어요. Meron ding mga nagsasabing sundalo, ngunit walang kinabibilangan na simbahan. 그건 군인이요, 민간인이요. So matatawag ba silang sundalo o sila ay mga lagalag? 군인체 하면 탈영병이에요. 탈영병은 일단 전시에는 총살시켜요. At kapag ka ikaw ay lagalag, hindi ka kabilang doon, hindi ka nakakilala, maaari kang patayin. 레이의 결론처럼 하나님의 군사로서 당연히 속한 교회에 헌신하며 모든 복음노인 11조의 채널을 구축하고 충성하는 길을 걷기를 바랍니다. Ang konklusyon, katulad ng konklusyon ng Levitico, bilang mga sundalo ng Diyos, italaga natin yung sarili natin sa simbahan na kinabibilangan natin, at italaga natin yung daluyan ng pagpapala, yung ikapu, at ganoon din yung ruta na meron tayo, maging daan ng pagkatapatan natin sa Diyos. 이것이 제일 쉬운 길이요. 그리스도의 군사된 길이요. 우리 개인과 가정과 교회에 주어진 진정한 승리의 길이에요. Ito yung pinakamadaling daan
at daan na dapat tahakin ng isang sundalo at magbibigay ito ng tunay na katagumpayan sa bawat individual, pamilya o simbahan. 구원받아 그리스도의 군사된 여러분의 남은 삶이 이제 부르신 부대에 온전히 속하여 헌신하시기를 바랍니다. Maasa ko nawa kayo ng mga naligtas na, mamuhay na ganap na ano yung dedikasyon ninyo doon sa unit na kinabibilangan ninyo kung saan tinawag kayo ng ating Panginoon. At makawakan niyo. 그 간단한 길이 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 붙들고 주님과 동행하는 삶을 사는 거예요. Sa daan na ito, panghawakan niyo yung 3 today's word, prayer, evangelism at lumakad kasama ang Diyos. 항상 승리하시며 능력 있게 그리스도의 군사의 사명을 감당할 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, lagi kayong palakasin ng Diyos, magampalan niyo yung pagiging kawal at maging matagumpay kayo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 사랑하는 주님, 그리스도의 군사로 저희를 불러주시고 함께 하시며 동행하심을 감사합니다. Mahal na Panginoon, salamat po na tinawag niyo po sa kami bilang mga kawal sundalo ni Kristo. 이제 앞으로 그리스도의 군사된 자로서 기본을 놓치지 않게 하옵소서. Bilang mga sundalo ni Kristo, hindi nawa namin mabitawan yung mga pangunahing kaalaman. 오직 그리스도, 오직 전도의 방향 맞추고 사문을 붙들고 승리할 수 있도록 축복하여 주옵소서. Pagpalain niyo po kami maging nakaayon sa direksyon ng tayong si Kristo at tayong pag-ebanghelyo ang aming direksyon at panghawakan ng 3 days at magtagumpay. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon si Kristo. 아멘. 아멘. Amen.